Sige, sige! Patay ang 2 miyembro ng New People's Army o NPA matapos na makaengkwentro ang mga tauhan ng 2nd Infantry Battalion, 9th Infantry Division, Philippine Army sa lalawigan ng Masbate nitong nagdaang linggo. Ayon kay Major Frank Roldan, tagapagsalita ng 9th ID, alas 5:46 ng umaga nitong Sabado, July 19, nang makasagupan ng kanilang tropa ang 15 miyembro ng NPA na tumagal sa 15 minuto at nagresulta sa pagkamatay ng nasabing rebelde. Nag-ugat yung operasyon dahil doon sa report or yung video ng civilian na residente doon na ipinadala sa amin na nagpapakita ng mga armadong grupo doon sa lugar. Nung aming verifikahin ay nakita namin na NPA nga at kinonfirm din ng kanilang mga dating kasamahan na nagsisuko na kung kahit nagsagawa tayo ng operasyon. Makalipas ang 24 oras, nakasagupa muli ng kasundaluhan ang mga miyembro ng NPA sa Barangay Matagbak, Milagros, Masbate na tumagal ng 10 minuto na ikinamatay naman ng isa pang rebelde. Matapos yan na insidente na yan, ay nagsagawa pa rin kami ng follow-up operation o pursuit. At dito sa bahagi naman ng Barangay Matagbak ng Milagros, Masbate, ay muli namin naengkwentro yung grupo kung saan isang NPA pa rin ang namatay at iniwan ng kanilang kasamahan sa pinangyarihan ng engkwentro. Na-recover sa mga nasabing engkwentro ang ilang baril, improvised explosive device at iba pang personal na kagamitan ng NPA. Hinihikayat pa po namin yung iba nating mga kababayan na magpaabot ng mga ulat o ng mga report patungkol doon sa mga presensya ng NPA doon sa kanilang mga lugar. Pinapangako po namin na iingatan namin ang kanilang mga pagkakakilanlan at aksyonan po namin ang kanilang anumang impormasyon na kapangkot. Sa ngayon, patuloy ang ginagawang operasyon ng kasundaluhan upang mahanap ang iba pang nakatakas na miyembro umano ng NPA. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, May Insinares. At kasalukuyang nagpapagaling sa pagamutan. Patuloy rin ang isinasagawang pursuit